Boss, si Presidente Oscar Hidalgo na sa balita! Mga minamahal kong mga kababayan, ako po si Oscar Hidalgo, ang tunay na presidente. Si President Hidalgo! Di ba patay na yan? Ang nakita niyong bangkay sa TV ay hindi totoo. Huwag! Ito kaya yung sinasabi niya? Si Presidente Oscar lang sa TV! Si Presidente Oscar! Itong peking presidente ay produkto ng pagmamanipula at kasinungalingan ng First Lady Lili Hidalgo at Renato Hipolito. Ma'am, si President Oscar po nasa balita. Tinuruan siyang kumilos at magsalita na katulad ko upang linlangin ng mga tao at mahawakan ang bansa. Ito kaya mga sinasabi nila? Minsan, parang hindi na totoo mga balita eh. Parang niloloko na lang tayo. Ito bang patunay ang kailangan mo? Ayan, no, nasa harapan mo na. Hindi naman yun ang punto ko eh. Ang punto ko, parang pinagloloko na lang nila tayo eh. Di ba sinadalisay ang mga terorista? Eh, bakit kasama nila si Presidente Oscar? Dahil sila ng mga agila at ng presidente ang magkakampi. Biruin mo, buhay pala si Presidente Oscar. Malinaw na si Lili ang nagsisinungaling sa atin. At hindi lang si Oscar niloloko nila, pati tayo. Tayong mga Pilipino. Eh, hayo pala talaga yung si Lili na yan. Nakaupo na nga sila sa posisyon, nakinabang pa sila sa kaban ng bahay natin. Araw-araw tayo nagpapakahirap para buhayin ang pamilya natin. Tapos ano, nanakawan lang tayo ni Lili? Dapat siya ang managot. Dapat siya ang makulong. Tama na! Tama! Grabe! Ang tagal na pala tayo niloloko ng unang ginang at ni Hipolito. Paano nila nagawa sa presidente to? Di ba asawa niya yun? Kaya siguro ginawa niya sa presidente para makuha ang kapangyarihan at makamkam ang pera ng taong bayan. Kung nagawa nila sa presidente yun, paano pa kaya mga normal na tao? Ngayong alam na natin ang tunay nilang mga katauhan, bumoto pa ba natin sila? Buti na lamang at buhay pa si Presidente Oscar. Biruin nyo, hawak na pala ni Lili ang palasyo. Halakas na loob niyang humarap sa atin at mangako. Sa tingin ko, kailangan ni Presidente Oscar ang tulong natin. Hindi niya kakayanin mag-isa ito. Kailangan na nating lumabas at lumaban para sa sarili nating karapatan. Tama. Tignan mo. Ako sinasabi ko na nga ba eh. Talagang wala akong tiwala sa itsura ng Lili na yan. Alam mo, una pa lang, hindi ako pabor sa relasyon nila ng Presidente Oscar. At sana managod sila sa patas. Ngayon, sinusubukan pa rin nilang dinlangin ang mga tao at sakupin ang bansa sa paggamit ng puwersa ng militar. Yan! Dapat lang yan sa mga hayop na yan eh. Mga pahirap sa Pilipinas. Dapat mahuli na agad nila Cardo ang tatlong yan para maging payapa ng Pinas. Hindi lang huli. Dapat mamatay pa yan sila Hipolito na yan. Tama! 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 Tama yan! Oo. Dapat lang sa kanila yan. Nakikiusap ako sa inyo. Tulungan niyo kaming iligtas ang bayan sa kamay ni Lili at Renato. Halimtika na tayo. Naunahan tayo ng presidente sa paglantad. Ako si Camilo Edades, ang kasalukuyang humahalili sa Pangulo. Madam! Tama ang sinabi ni Oscar. Siya ang totoong presidente. At si Lili ang may pakana ng lahat ng nangyayaring kaguluhan sa bansa. Pinapatay niya ang bisipresidente para ako ang maupo sa palasyo at makontrol niya ang bansa sa pamamagitan ko. Patay niya rin ang pamilya ko dahil sa pagtataksil nito at palak niya na pahirapan pa ang mga Pilipino. Tulong-tulong po tayo para mapigilan natin ang salot na Lili na yan. Kailangan namin ng tulong ninyo. Kailangan naming mapalaya ang bansang ito. Budas ka, Camilo! Patayin kita, Oscar! Papatayin ko kayong lahat!
Hindi niyo maagaw sa akin ang palasyo! Makahalip kayo! Bakutas! Augustus, tawagan mo yung may hawak sa pamilya ni Camilo. Patayin na sila! Yes, madam. Nakabalik na si Presidente Hidalgo sa kapangyarihan. Ibig sabihin na ito, Major. Sipak na tayo sa pwesto. Oo. Pagdelikado ang sitwasyon natin dahil konektado tayo sa unang inang. Ibig sabihin, kailangan natin panindigan ang katapatan natin sa unang inang. Dahil kapag bumagsak siya, sasabit tayo.